Good morning mga kano. Ito ay gising ko lang. And right now, day off natin. And si Mamiyow naman ay papasok sa kanyang part-time job. So ngayon wala tayong side jobs o cash job today. So stay at home muna tayo. At wala din kasama yung mga chikiting. Kaya tayo ang nakatoka sa kanila ngayon. So samahan nyo sana ako dito sa video na to. And sana tapusin mo ang aking video para malaman mo kung ano yung ginagawa ng isang OWP kapag naka-day off at nakatoka sa loob ng bahay and sa mga cheating. Ayan. So right now, nagpe-prepare ako ng breakfast, and habang nagpe-prep ako ng breakfast, ayan, nanonood yung isa nating little kaano. If you be the one to take me home, 'cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Don't you think we're done? Batman versus Batman. Eh mga kano, tapos na kaming mag-breakfast and nakapaghugas na rin ako ng mga plato namin. And right now, pupunta naman kami sa labas. So today is sunny day. So magpapaaraw muna kami at ang mga kids like 1 hour. So play muna sila sa labas and hayaan ko muna silang mag-bike. Tara, samahan nyo ako mga. Alright. Don't you think we're done? Don't you think we're done? Tapos na yung kanilang pagbabike. And right now, maglalaro naman sila dito sa lawn para sa kanilang frisbee and konting laro-laro ng lupa. Hayaan muna natin silang magdumi ng kaunti, ano? Wait. What are you doing, boys? Cooking. Oh, cooking. Say hi, boys. Hi. We're just cooking. Okay, go ahead. And ngayon naman, nagpa-practice sila ng kanilang roller skates or roller blades. How it feels? Good.
Oh yes. Puntahan naman natin ang ating mga little kaano sa toilet. Kung ready na sila para paliguan naman natin. Hinahayaan ko muna silang mag-play dito sa aming bathtub within 5 minutes. After that, ligo time na nila. Watching TV naman para makapagluto din tayo. Ayan, samantalahin natin. Ayan, since nung kami dumating, ito ang pinakauna naming binili dito sa Canada. And right now, ito nagagamit pa namin. Taran! Ayan, dinipros ko na yung ulam nila. Today it's tinapa. Ayan, paborito to nung aking bunso. Mabilis ang luto lang to. Mamaya, wala na. Ubus ka na. Ulo na lang at buntot matitira sa'yo. Knew that it was true from the way you looked at me. Don't know what to do, what to say to make you leave with me. Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the dive. Nights only been Bakit na? Ayan. Kain na tayo. Kakain na rin sila. Don't you think we're done? At habang maghuhugas naman tayo, sila naman, eto, back to watching TV naman sila. And right now, kumakain sila ng kanilang dessert. Tignan natin kung ano kinakain nila. Ano kinakain nyo, boys? Anong dessert? What's that? Fish. What is that? Sour patch. Sour patch. And si Kuya? Kuya, anong kinakain mo? What's that? Ice cream. What ice cream is that? Hmm? Yeah, right. Nice. Okay, enjoy. And mag-wash muna tayo ng plates. Don't you think we're done? Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the dive. Night's only begun. Don't you think we're done? Ito, habang nagwawash ako ng plates, mayroon naman tayong dumating na package. May pa-package si Mayor. Tignan natin kung ano laman. Oh. From Amazon. Ang laki ng box. Ang liit ng laman. Check natin. I don't know what it is. Yeah. You don't know what it is? Yes. I don't remember anything. What is this? Ah! Look! Okay. This one. And what is this? Wow! The book! Wow! Today? Yes, it is Sunday today. What's this? Pump for? Pump for their bike. Ako na. Alright. But they could try. Ako na! So, ayan na. Ayan na. Pinaglalaroan na. Ito mo, Lid. Yung utot ko. Yes! Ako. Wait. Dahil gusto ko na. Okay. Gatay, utot ko. Oo, ang nila. After kumain, maghugas ng pinggan. And nag-watch sila ng TV habang nagdi-dessert. And right now, 2 o'clock in the afternoon, nap time naman nila.
So, punta natin. Ayan, sakto. Tulog na sila. Yan ang kanilang nap time. And habang natutulog sila, tayo naman ay magpapahinga. Movie time. Oh yeah. Turn on na natin ang ating TV. Minsan lang ito mga kano. Minsan lang ako makapanood ng TV. Kasi pag may pasok ako, hindi talaga ako nanonood ng TV. Pinababayaan lang namin yung dalawa naming kids na manood ng TV. Ayan, pero may limit pa rin sa panonood ng TV. Mas prefer namin na maglaro sila ng kanilang mga Lego at saka yung kanilang mga toys. Ayan. So lahat may limit, ano, lahat may oras. Sa TV 2 hours, and then play sa labas siguro 1 hour 2 hours din, and nagta-tablet din sila mga kano, nga lang yun everyday 1 hour lang talaga, so hindi na namin pinalalagpas. So okay naman sila sa ganun setup, and gusto naming masanay sila sa ganun sa pagta-tablet. Konting bawas lang mga kano. Huwag niyong pababayaan yung inyong mga kids na magtagal sa pagta-tablet o pagsi-cellphone. Kasi mahirap kapag lumabo ang kanilang mga mata. Mahirap ang may salamin mga kano. Ayan, at saka mamaya baka mag-seizure sila, no? Sobrang tagal nila sa paggamit ng mga gadgets. Ayun mga kano, tara, manood tayo ng movie. Alright. Merienda tayo mga kano. Ice cream. Sarap.